ako ng swim with oyster sauce. Ayan. Ayan guys, magluluto ako. Ulang pagkain ni amo. Ayan, pagkain ng amo ko guys. Noodles. Lagyan ko ng ng garlic, ginger, at saka spring onion. Ayan. Ayan. Pabango yung spring onion. Yan natin ang konting ito. Ito lulutuan ko ng noodles. Ang daming sabaw.